Hi mga lalab, good morning, good morning, good morning everyone. Mga lalab, ngayong umaga mga lalab, ay kagabi pa pala mga lalab umulan. So ngayong umaga maulan pa rin kasi sabi daw meron daw low pressure dito sa Bicol. Kaya mag-iingat po tayong lahat. So ngayon mga lalab, kaya ako nagpayong dito mga lalab sa labas kasi mangunguha ako mga lalab ng malunggay kasi last night nagprito ako ng bangus, may natirang 3 piraso. Tapos yung kanin namin hindi nabawasan. So ngayon, dahil marami kaming malunggay dito sa aming lang harapan, ayan, mangunguha tayo mga lalab ng malunggay. Ayan mga lalab yung malunggay namin mga lalab. Oh. Ayan, mangunguha tayo mga lalab. Then, tingnan yung mga lalab, maulan talaga mga lalab. Oh. Thanks God kasi naulan. Sana wag naman magtuloy yung ating low pressure, no? Tingnan yung mga lalab yung langit mga lalab.